Hello, mahal. Dong, mabuti naman at sinagot mo ng tawag ko. Ang sabi mo sa akin, bago mag alas 11 ng gabi ay gagarahe ka na. Bakit hindi ka pa umuwi? Bakit gising ka pa? Di ba't sinabi ko sa'yo, wag mo na akong hintayin. Matulog ka na. Dong, paano ako makakatulog? Mag-isa lang ako dito sa bahay. Nasaan ka na ba? Mag-aalas 12 na. Malapit na ako, mahal. Siguro mga 30 minutos andyan na ako sa bahay. Huwag ka nang mag-alala. Siguraduhin mo. Sabi ko naman kasi sa'yo, kapag alas 10 na, huwag ka nang kukuha ng pasahero. Ang kulit mo talaga. Mahal, ngayon lang to. Kailangan kong kumayod lalo pat malapit na ang Pasko. Naalala mo ba na inilista mo lahat ng mga pagkain gusto mong nakahanda sa mesa natin sa Noche Buena? Lahat yun, mahal. Pangako. May luluto ko. Sus? Ginamit mo pang Pasko pang suhol sa akin? Basta mahal, mag-ingat ka. Umuwi ka na agad. Sige na, sige na. Sandali at may pumapara. Huling pasahero ko na to. Aba? Talagang magsasakay ka pa rin? Sayang naman to, mahal. Sige na, sige na. Tatawagan kita ulit. Love you. Ang kulit mo talaga, mahal. O siya, sige na. Ingat ka. Hi, miss. Saan po kayo? Sa barangay Namunga lang ho. Ayun. Sige ho, sakto. Malapit na sa bahay. Sakay na ho kayo. Ay, ang kulit talaga ng asawa ko. Pauwi na nga ako at tawag pa rin ng tawag. Ma'am. Pasensya na po kayo ha. Yung asawa ko ho kasi tawag ng tawag. Teka lang ho at isa-silent ko itong cellphone ko. Para. Teka ma'am, sure ka bang dito ka bababa? Masukal masyado itong daan at gabi na. Hindi ka ba natatakot dito? Pwede naman ho kitang ihatid mismo dun sa tapat ng bahay nyo. Huwag po kayong mag-alala. Hindi ako magpapadagdag. Nag-aalala lang ho ako sa inyo. Dito lang ako. Etong bayad. Lada naman nun. Bakit kaya wala pang 10 minuto pumara na agad yun? Hindi na natakot sa pinagbabaan niya. Masyadong masukal. Mabuti na rin at sa wakas ay makakauwi na ako. Ay, nakakapagod ang araw na to. Naku, anong oras na ba? Lagot na naman ako kay misis ito panigurado. Ating gabi na akong nakauwi kahapon. Mukhang ganun ulit ngayon. Teka, buksan ko nga tong radyo. News Flash! Isang bangkay ng babae ang natagpuan sa masukal na bahagi ng barangay Namunga kaninang madaling araw. Ayon sa inisyal na investigasyon, posibleng wala ng buhay ang babae nang ihulog mula sa sasakyan. Patuloy naman ang paghahanap sa tsoper ng naturang sasakyan na huling nakitang kasama ng biktima. Hinihiling ng pulisya ang kooperasyon ng publiko. Di na talaga nawala ang masasamang tao sa mundo. Ay, Diyos ko. Aabutin ka na naman ng hating gabi sa daan. Mahal, pasensya ka na. Di ba sabi ko sa'yo matulog ka na? Nasan ka na ba? Piliin mo yung pasahero na magpapahatid malapit dito sa atin. Oo, mahal. Teka lang, may pumapara. Sandali, mukhang ito rin yung pasahero ko kagabi. Sino? Anong babaeng sinasabi mo? Dong ha, baka mamaya may ginagawa ka ng kababalaghan kaya parati kang late umuwi. Hindi. Tama. Siya nga yung babaeng pasahero ko kahapon. Yung pumara sa masukal na lugar. Mahal, isasakay ko ulit. Ma'am, sakay po ba kayo? Opo. Doon po ba ulit sa binabaan nyo kagabi? Opo. Mabuti naman ho at ligtas kayong nakauwi. Mag-ingat po kayo ma'am ha. Sabi sa balita may babae raw na namatay at inihulog mula sa sinasakyan niya. Pasensya na ho. Mukhang pagod po kayo. Tawagan ko na lang ho ang asawa ko ha. Teka.
Di ko makontak. Tatampo siguro si Eva. Ma'am. Dun ba ulit kayo sa binabaan nyo kahapon? Nag-aalala lang ho kasi ako. Madaling po kasi sa lugar na yun. Pwede ko naman ho kayong ihatid sa mismong harap ng bahay. Pasensya na po, ma'am. Nag-aalala lang ho ako. Opo. Pasensya na po. Para! Ito na po. Sigurado ba ho kayo sa bababaan nyo? Ako po ang natatakot para sa inyo. Bukod sa madilimang lugar, naibalita din po ang lugar na ito kanina lang. Ma'am? Hindi na. Huli na ang lahat. Ha? Anong huli na ang lahat? Anong ibig niyong sabihin? Ma'am, pwede ko pa po kayong ihatid. Hindi ko po napapatay ang metro. Dong, hindi mo na ako inihatid naman. Hindi mo ako inihatid sa ospital. Inihatid mo ako sa kamatayan. Inihatid mo ako sa aking nabingan. Mahal? Eva? Ako to, Dong. Ako yung pasahero. Ako yung iniwan mo kagabi. Ako ang iyong pinatay. Newsflash! Isang bangkay na babae ang natagpuan kaninang madaling araw sa masukal na bahagi ng lugar sa bahagi ng barangay na Munga. Ayon sa investigasyon, patay na ito nang ihulog mula sa sasakyan. Napagkalaman ang biktima ay si Eva Sanchez, asawa mismo ng tsuper na kikilalang si Don Sanchez. Ikaw ang may kasalanan. Ikaw ang pumatay sa asawa. Hindi. Hindi ka papatahimikin ang iyong konsensya. Hindi. Paulit-ulit siyang sasakay sa'yo. Hindi. Maaalala mo siya sa bawat pasaherong ihahatid mo. Hindi! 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 Hindi ko siya pinatay! Hindi ko sinasadya! Mahal! Eva! Patawarin mo ako! Ako na! Ako na! Ako na ang may kasalanan! Oo! Ako ang pumatay kay Eva! Patawarin niyo na ako! Eva! Patawarin mo ako! Apo, Daniela, hindi ka pa rin daw kumakain, sabi ng mga tiyuhin mo. Huwag mo naman sanang pabayaan ang sarili mo. Lo, masisisi mo ba ako? Hindi lang isang mahalagang tao ang nawala sa buhay ko. Wala na si Mama. At ang masakit, makukulong pa si Papa. Ni ako, Apo, hindi makapaniwala. Si Dong, magagawa niya yun sa sarili niyang asawa. Pero kahit gaano kahirap tanggapin, hindi mo talaga matatakasan ng konsensya. Ang ama mo na mismo ang umamin, Daniela. Palagi pa naman yung sinasabi sa akin na may pasahero siyang paulit-ulit na isinasakay tuwing hating gabi. Pero ang totoo pala ay binabagabag na siya ng kanyang konsensya. Lolo, siya pala. Siya mismo ang pumatay kay Mama. Daniela, Apo, ano ba talagang nangyari ng gabing yon? Hindi mo pa rin ba kayang ikwento hanggang ngayon? Pasensya na po, Lolo. Hindi pa po ako handa. Hindi ko pa po kayang balikan ang lahat. Naiintindihan kita, Apo. Pero tandaan mo, andito kami para sa'yo. Ako, ang mga tiyahin mo, mga pinsan mo. Hindi ka namin pababayaan. Magpakatatag ka. Salamat po, Lolo. Sige po, pagod na po ako. Pwede po bang magpahinga muna ako? Oo naman, Apo.
2 araw ka nang halos walang tulog. Sige na, pumasok ka na sa kwarto. Ako na ang bahala rito sa mga bisita. Salamat po, Lolo. Dear love, hindi ko malilimutan ang gabing yun. Yung matinding pagtatalo ng mga magulang ko. Anong akala mo sa akin, Eva, ha? Tanga! Hindi ko inakalang Tagal na akong yun na may pala yung kuto. huling beses na maririnig ko si Matagal Mama. ko nang nararamdaman. Ang lakas May ng iyak namamagitan niya. sa inyo ni paring Para Elmer. bang sinasaktan siya ni Papa. At ang mas masakit, ano to? Pero ang pinakamasakit, Hindi ko pala totoong anak si Daniela. malinaw na malinaw sa pandinig ko ang pag-amin ni Mama. Isang katotohanan. Sana hindi ko na lang nalaman. Ayaw lang ni Elmer na isuko si Daniela pero sa puso ko. Ikaw ang ama. Ikaw ang gusto kong kilalanin niya bilang ama. Ang kapal ng mukha mo! Malandi ka! Pakiusap, patawarin mo na ako. Para mo na rin akong pinatay, Eva! 20 taon tayong nagsama. 20 taon ko ring tinuring si Daniela na anak. Tapos ngayon ko lang malalaman ng totoo? At anong sabi mo? Tapos na kayo ni Elmer? Ano akala mo? Bingi ako? Narinig ko ang lahat! Narinig ko nung sinabi mong oras na gumraduate si Daniela at may sarili na siyang buhay. Iiwanan mo na ako, di ba? Sumagot ka! Di ba yan na sinabi mo? Iiwan mo na ako? Aray ko, Dong! Bitiwan mo ako. Bitiwan mo ang braso ko. Nasasaktan mo na ako. Hindi ko na paabuti ng araw na iiwan mo ako para sa lalaki mo. Kunin mo na lahat ng gamit mo. Dong! Wag, please. Pag-usapan naman natin to alang-alang sa anak mo. At ngayon mo lang naisip yan. Kung talagang mahal mo ang anak natin, edi sana noon pa. Tinigilan mo na ang pakikipagrelasyon mo kay Elmer. Dong, marang awa mo na. Naririnig tayo ng mga kapitbahay. Eh ano ngayon? Hindi mo ba kayang panindigan ang mga pinagkagawa mo? Hindi mo ba kayang marinig ng ibang tao ang kataksilan mo? Dong, maawa ka sa akin, Dong. Hindi! Huwag mo akong hawakan! Bitiwan mo ako! Dong! Ako, lumuluhod, nagmamakaawa, patawarin mo na ako. Ipinapangako ko sa'yo, hindi ko na uulitin. Sinabing bitiwan mo ako! Dong, Eba? Eba? Eba! Huwag mo akong aartihan ng ganyan! Eba, sumagot ka! Uy! Eba! Eba? Eba, Diyos ko! Ang lakas ng pagkabagok ng ulo mo sa sahig! Eba! Eba, gumising ka! Dear love, hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung paano ko haharapin ang katotohanan. Ang pinakamamahal kong mama, pinatay ng taong dapat sana ay nagpoprotekta sa amin. At ako ang nakarinig, ako ang nakakita, at ako ang nabuhay para itago ang isang bangungot. Araw-araw, gabi-gabi, pasan ko yung bigat ng katotohanan na yun kung paano aksidenteng namatay si Mama. Hindi lang si Papa ang araw-araw na kinakain ng konsensya. Ako rin. Minsan naiisip ko kung noong una pa lang ng pagtatalo nila ay pumagitna na ako. Baka hindi umabot sa ganito. Buhay pa sana si Mama. Wala sana sa bilangguan si Papa. Hindi sana ako nangungulila.